Hi po mga Ibon, welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo. At hit nyo na rin yung notification bell para updated po kayo pag may mga bagong videos tayo sa channel natin. Ngayong araw mga Kaibon, may pag-uusapan tayo kasi December na, magde-December na, mag-2023 na. Ang bilis ng panahon, grabe. Bilis din nating tumanda nito. Ngayong araw pala mga Kaibon, ng pag-uusapan natin yung mga pet malu o malulupit na ibon na sisikat pa rin o magiging viable pa rin next year. Yung mga ibon na nandyan pa rin sa market next year. Kaya pag-uusapan natin to kasi para makapaghanda tayo next year. Ngayong taon, medyo matamlay talaga yung pag-iibon. Kahit sino makapagsasabi na medyo mababa talaga ang ibon. Nangyari na yan mga Kaibon. 2 taon nga yun mga Kaibon na medyo walang buying, mababa talaga ibon, bagsak talaga. Pero ika nga nila, laban lang. Kaya lalaban tayo mga Kaibon. Okay? Pero syempre, bago tayo mag-umpisa, shout out pala muna tayo sa mga kaibon na parating sumusuporta sa atin. Okay mga Kaibon? Okay mga Kaibon, shout out na po sa mga kaibon natin na parating sumusuporta sa atin. Shoutout kay Kaibon Agulto Izer, Ivan, Jao Rivera, Mini Avery ng Banban Tarlac. Mabuhay po mga taga Tarlac. Kaibon Rinaldo Kaakoy ng ENC Mini Avery, Melchor Advincula, All Star Mini Avery ng Pampanga. Wow, malakas to shoutout din kay Kaibon Jerry Batak ng Silang Cavite. Mabuhay po mga taga Cavite. Gio Mini Avery ng Nueva Ecija, Erin Sunga ng Apalit Pampanga, kay Kaibon Walkvis Mini Avery, kay Kaibon Jack and Jill Avery, ni Louie Rojo ng Nabotas, mga taga Nabotas, buhay kayo dyan. Dwin Guzman, Jose Caparoso, Rosana Alon ng Binyan Laguna, mabuhay po mga taga Laguna. Kay Jaisin Mini Avery ng Dasmariñas Cavite. Pasuporta rin po ang mga bagong YouTuber natin dito, si shoutout natin, Pa-Display Pet at Maestro_Ibonero TV. Maraming salamat po sa suporta mga Kaibon. Okay mga Kaibon, ngayon syempre pag-uusapan na natin yung topic natin, yung mga mutation, actually 7 mutation na pasok pa rin o swak na swak pa rin sa market next year. Kasi para makapaghanda tayo at sana gumanda yung presyo, tumaas yung presyo ng ibon para masaya naman tayo. Hindi lang yung mga big time breeder, pati na rin yung mga small time breeder. Okay mga Kaibon, ang mga mutation na to i-discuss natin at isasabihin natin kung bakit pasok pa rin sila sa masa or pasok pa rin sila sa buying next year. Okay mga Kaibon, ang pang-7 ibon or ang pang-7 mutation is Par Blue Opaline pero malinis. Ba't ko nasabi malinis? Kasi kung ang Par Blue Opaline nyo o yung Opaline nyo na walang kargang iba, ang hinahanap po talaga sa buying parati is malinis. Walang diferensya po, malinis yung ulo. Kaya kung mag-aalaga kayo ng Opaline o Par Blue Opaline, as much as possible po, pag walang karga, malinis. Para kahit papano ma-out nyo ng medyo maganda-ganda kasi malinis yung ibon. Okay mga Kaibon, ang pang-6 na mutation is ito yung mga Ino o Ino lines.
Sila Albino, sila Crimino, sila Lutino. Ba't natin nasabi na viable pa rin sila o in demand pa rin sila sa buying next year? Kung napapansin nyo mga kaibon, yung mga ibon na nabanggit natin, ito yung nandyan every time na may buying. Kung napapansin nyo sa lahat ng na-discuss ko siguro, nandito tong mga to. Diba nag-discuss tayo ng mga buying, mga presyo. Mababa siya pero what I'm trying to say is nandun siya parati sa listahan. Kaya next year nandiyan pa rin yan sigurado. Mga ino. Okay mga kaibon, number 5 na mutation. Number 5 na mutation is wild type green perso o green personata. Ba't natin nasabi na nandun pa rin to sa market next year or in demand pa rin to kahit minsan lang tumasama sa buying? Sa kadahilan ng po na marami pa rin po ang may gusto ng perso, na wild type na perso. Marami pa rin perso lover dyan na mga mag-iibon. Kagaya ko po, actually hindi po ako mahilig sa perso, at this year lang po tayo nagkaroon ng wild type na perso. Actually hindi pa po natin nasalang kasi ako po hindi ako fan or hindi ako hilig talaga sa personata. Pero nung nakita ko, ang ganda pala. Kaya sabi ko, baka next year magsalang na rin tayo ng perso para kahit papaano meron tayong wild type sa ibon na natin. Okay mga kaibon, ang pang-apat na mutation na nandyan pa rin sa market next year is dilute o dilute line. Mga lines ng dilute, sila ng mga Opa dilute, Far Blue Opa dilute, yung mga ganon. Ba't ko nasabi mga kaibon? Kasi kung napapansin nyo rin, parating may buying pa rin dilute, di ba? Every time na may buying, ang dilute po nandyan. Kaya next year nandyan pa rin po sila sa market at dami pa rin may gusto ng dilute. At ang dilute ngayon, kung napapansin nyo, hinahalo na po, pinufuse na sa ibang mga mutation. Kung makikita nyo, may dilute Dunfollow na, may dilute Red Factor na. Kaya ang dilute next year nandyan pa rin yan, buhay na buhay pa rin yan mga kaibon. Okay, ang pang tatlo or top 3 na ibon na nandyan sa market next year. Alam ko yung ibon na to, hindi to nakalista parati sa buying. Actually wala pa tong buying Ang ibon na to is Pale SL o aka Faded. Ito yung mga kupas na ibon. Ba't ko rin nasabi o ba't natin nasabi na may possibility na ito yung magiging in demand din next year? Kasi ibon na to mga kaibon, ang ganda ng ibon na to mga kaibon, ang linis ng ulo, basta maganda yung ibon na to. Sobrang ganda ng ibon na to. At ang ibon na to ngayon mga kaibon, ginagamit din sa pagpalabas ng mga bagong mutation. Kinakarga din siya sa iba-ibang mutation, sa Pale Follow at kung ano-ano pa. Sa Dunfollow may nakita, sa Bronze Follow may nakita na rin ako. Kaya ang ibon na to, isa pa yung ibon na to mga kaibon is ang presyo niya medyo nandyan pa rin. Hindi pa rin masyadong bumabagsak yung presyo nito. Kaya kung magkakaroon sana ng buying to next year, maganda. Kasi para maka-out yung mga kaibigan natin o yung mga kaibon natin na may mga ganitong mutation. Okay mga kaibon, ang pangalawa po na mutation na pwede pa next year is yung Red Factor. Ba't ko nasabing Red Factor? Ito yung ibon na ang hirap magpalabas mga kaibon. Sobrang hirap magpalabas nito. Kaya ang ibon na to magiging in demand pa rin to next year. This year nagka-buying po to. Sobra ang Red Factor. Isang Red Factor lang, walang kargang iba, 20,000 ang bili nila. Kaya sana tumaas pa yung presyo, or kung hindi man tumaas, sana nandyan pa rin yung presyo niya. Kasi ang hirap magpalabas ng mutation na to mga kaibon. Sobrang hirap. At
sa red factor pala, di ba, nako-confuse maraming kaibon natin na ano ba talaga ang totoong ID pagka anak ng mga red factor na yan. Ang totoong pong ID niyan is ano lang po yan, possible split red factor. Lahat po yan possible split red factor lang. Okay mga kaibon, matatawag mo lang na split red factor yung ibon mo if nakapagpabuga ka na ng red factor. Doon pa lang papasok ang split red factor. Kaya ang ID po talaga niyan is possible split red factor po. Okay? Pag nakapagpabuga na ng red factor yung ibon mo o yung parisan na yon, sila na yung matatawag na split red factor. Okay? Ang anak ng possible split red factor na back to back hen at cock, tapos hindi siya naging red factor line lang po ang tawag doon. Okay mga kaibon, kung may mga tanong kayo about red factor, comment kayo sa comment section, sasagutin natin. Okay? At yung number 1 na sisikat na ibon next year o swak na ibon next year is aqua. Napakagandang ibon nito mga kaibon. Kung napapansin nyo, yung aqua ngayon hinahalo na po sa lahat ng ibon. Napakagandang ihalo sa crimino, sa mga ino. Napakagandang ihalo sa dilute. Napakagandang ihalo sa faded. Kaya yung mga ibon na to, yung dilute, faded, red factor, aqua, napakaganda nilang i-fuse o i-mix yung karga o i-mix yung mutation nila. Napakaganda ng outcome, napakaganda ng ibon na ilalabas. Kaya yung mga ibon na to, feeling ko ito yung maglalaro sa market, especially yung aqua, kasi napakaganda ng aqua. Baka may magtanong po ng mga kaibon natin yan, ba't hindi po yellow face? Kasi kung makikita nyo, ang yellow face po ngayon parang hindi siya masyadong ina-advertise. Kasi po sa napakamahal niya na presyo. 'Di ba? Ang mahal ng yellow face, kaya unti lang talaga makaka-afford. Kaya yung aqua, medyo na-advertise po siya. Daming nagpo-post na may aqua B1, aqua B2. Ang daming nagpo-post po kasi medyo affordable na siya eh. Mahal pa rin siya pero mas kakayanin ng mga kaibon natin kumpara naman po sa yellow face na napakamahal talaga. Kaya ang aqua naging number 1 kasi napakaganda po ng aqua. Sobrang ganda po ng aqua at mabilis po siya i-breed kasi kinakailangan mo lang isang ibon lang na may kargang aqua yung kinakailangan mo, makapagpalabas ka na ng aqua. Hindi katulad ng yellow face na kailangan both parents may karga, hen at cock may karga talaga. Yung aqua isa lang po para makapagpalabas ka. Okay mga kaibon, sana po may natutunan naman po kayo sa munting discussion natin about sa 7 pet malong ibon na pwede pa usok pa sa market natin next year mga kaibon. Okay? Comment kayo kung ano yung naiisip nyong mga mutation pa na pwede uswak pa next year mga kaibon. I-check natin yan, magko-comment o magre-reply tayo dyan as much as possible. Okay mga kaibon, sana po may natutunan naman po kayo. God bless po sa inyong lahat. God bless sa pamilya nyo. God bless po sa minamahal nyo sa buhay. See you next time po. Ibon at iba pa. Bye po.